bigyan siya ng tingin na ano yan nangyari. Dapat, tingnan mo nga ito din. Yung kopi niyan. Tingnan mo yung kopi. Sa baba. Wala naman eh. Yan, nakasulat sa baba. Tama ba yan? Hindi nga kapag kopi na yun. Ayan. Ayan, okay na. Okay na? Tamsak dyan. Ayan po, may kinag-shoutout po. Na ano yung ano yan. Naputol yung ano ko, ng line. Hindi ko nangyari. May na kasi ang ano dito sa San Fernando, yung signal. Kaya yun, natangan niya. Nalaglag. Iba na pati yung ano yan. Hindi na siya yung dati. Alam ko, bigyan ng shoutout. Wala na yung ano yan. Iba na yung paano na yun? Parang iba siya. $3 million bigyan ng shoutout po sa inyo lahat. Magandang hapon. Yan, yan. Sa San Fernando po kami. Pampanga. Kaya dali. Iba na yung iba na. Darating tayo doon mga kasi 4. Saan? Baka Okay. sa kawe? Ha? Oo. Kasi ganito lang ang takbo eh. Kung paamo yun si Loreno, mga nasa ano yan? Sino? Hindi kami galang shoutout. Hindi pa makapag-damping na niya. Mapat? Hindi ko makapag-jacket. Ibang ano niya. Ito jacket. Ibang ano niya, hindi na dati. Kasi tagal ako hindi nakapag-live. Iba na yung kaya nangyari.
3 million in the house, mega live shout out po sa inyo sa mga idol. Guys, mas gandang hapon sa lahat. Iyak ko sa pagkaya, sa paglamig. Kaya, ba yung mabuhay ko mabuhay mga idol. Tayo po ay nagpamaliho ng ating truck. Ang pagagawin, matulog. Okay naman. 4 million in the house. Tamsak po ng aking live. Maraming salamat po sa pagdaan sa aking live at pagsilip sa aking live. Kaya patamsak po ng aking live. Tamsak sa pagda. Sana all. Namayupay natin. Basta kainante. Tulog. Basta painante tulog. $6 million in the house. Biga-biga ng share po. Wala na naman natin ay natin. Nandito na kami sa lansangan. Halos ilang araw na kami di nakauwi sa bahay. Lang sa pahinga. At pagkalaman lang. Yung pay natin ko lagi tulog eh. Lagi nakanganga. Ayusin ko eh. Nangyari ko. Kapag nandito. Kaya bigyan lang siya po sa ating Jessica. Bigyan siya kay Kuya Jan. Bigyan lang siya po kay Mano. Shout out sa lahat po. Bigyan lang siya po sa inyo lahat. Sa mga kalingap, shout out kay Kuya Bal Santos Matubang. Shout out kay Kalingap Rock. Shout out po sa team ng Kalingap. Bigyan lang siya po sa inyo lahat. Patuloy nyo lang po ang inyong halikain na pumunta ako ng dahil kasi lang alanganin ako sa oras. Umuwi ako ng Bicol, nagawi ako ng dahil pero saglit lang kasi nagbakasyon kami na Bicol halos 2 linggo. Pumunta ko ng dahil. Bala ko sana pumunta sa kasi lang kapos sa oras. Bitin yung bakasyon. Hindi makapagpakasyon ng mga matagal kasi siyempre pag nagbakasyon ka kailangan mo na sapat na pera. Wala sa pera. Kaya mahirap mag-videos na walang money. Kaya hindi na-enjoy mahingin pag-uwi mo hindi mo sa pamilya mo kapag may isang buwan bigyan na shoutout po sa naman ang penalty. Mahilig na naman. Grabe pa silip-silip ni no? Grabe pa silip-silip. Sino? Rider. Ay, nakamukam. Madali.
6 million in the house. Bigyan na siya na. Salamat po mga guys sa pagdaan sa aking live. Ano yung naragdag? Sana. Sana all. Sana may ganun eh. No, di ba? Di ba, Nick? Dapat may ganun. Okay. May ganun. Mag-iingat ka ha. May mabidyoan ka na naman. Hello, hello po. Masarap magpakasyon sa probinsya kasi lalo na pag sa bukid, sa puso. Kung ano-ano makukuha mo ng mga bagay-bagay na pwede mo pagkinabangan. Ay, mga pagkulang. Masarap sa problema naman sa probinsya talagang pera. Pero kapag masipag ka naman eh, hindi ka naman mawawala ng pera kasi yung ulam di mo naman bibiliin. Mga gulay di mo bibiliin. Kasi luming yung kahit saan ka luming doon, may mga ulam ka na pwede magkuha. Basta hindi ka lang masilan sa dating sa ulam. Kaya ako, nagkuha kami ng suso, buko, ginawa namin sa aming yugan, langka, lahat, papaya, kabuti, nandun na lahat na hindi mo bibili. Saka mga sariwa, sariwa. Kailangan mo lang bibigan. Nakakamiss yung ano pag may nakumpisa kasi 6 years yata ako din nakumpi 5 na taon simula nung ano eh hindi pa nagpa-pandemic 7 years hindi kami galay shoutout po sa pagkasa akin live. Maraming salamat po mga idol. Mga guys, thank you sa pagsilip sa aking live. Maraming salamat po. Makamsak po ang aking live. Maraming salamat. At pasensya na po kayo kasi talagang ngayon busy po ako sa biyahe. Nagpaano po kayo ng bahay. Nagpa-stick po kami. Kasi ang hirap po masikip yung bahay. Kailangan pataasan kaya puro tayo ngayon kaya yung channel ko na babaya kasi siyempre apply ko yung trabaho kaya minsan gusto ko mag live kaya po nakakapag live kasi yung oras ko lagi nandito sa kalsada katulad ngayon. Kagabi, tumakbo ko ng Laguna. Takbo ng Laguna, pagbaba, ikot, balik naman sa Pampanga. Pagkarga naman sa Pampanga, balik naman ako ng Manila. Baba ko ng Manila, balik na naman ako dito sa Pampanga. Yun ang buhay namin. Yun ang buhay ko bilang isang truck driver. Bilang isang nakakapon. Kaya, yun. May kita nyo ako. Parang nang masasawa ko iyak. Saka wala akong pag ako inaantok. Wala kailangan ko. Kasi hindi po ako nainigarin. Di ba kung inaantok ka, nainigarin ko. Wala akong bisyo. Wala bisyo ko lang pagkain. Kain. Sabi ko. Simulan sa pool na ako nagmaniho, hindi ko naranasan nag-escape pagbibisyo. Kahit anong bisyo. Iba lang yung inom. Patagay-tagay.
Sa isang taon, dalawa, tatlong beses lang ako nakakainom ng ano. Yun lang ang tangya. Bisyo. Sana hindi nga bisyo kasi pambihira. Talaga yung buhay ko, inukol ko lang sa pagtatrabaho para sa aking mga pamilya. Anak ko, dadalawa pa lang. Dadalawa lang chikiting ko, saka malalaki na ang chikiting ko. Dalawa lang sila. Masarap sa trabaho. Lalo ka. Katulad ko, pag lalo lang, nakailata lang sa kanyang higaan. Kasi ano siya, hindi na siya nakakalakad. Hanggang sa trabaho. Inukuhan. Hindi ka na shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat. Kaya mahirap din. Gusto ko mag-focus sa isang bagay. Kaya sana po gusto ko rin sana tumaas pang aking channel. Monetize kasi di pa monetize. Malaki na ang bahay ko pero hindi pa monetize. Kulang ako sa oras. Kasi ito po, mga idol, wala naman sa akin tumutulong. Dahil ako lang po ang nag-ano ng channel ko ng ano yan, YouTube channel. Ako lang po mag-isa, wala po. Kahit mga anak ko, hindi po naikinig. Asawa ko, wala po pakialam. Hindi naman po sila marunong. Bali ako, talagang ako lang po nag-post. Magkaroon ng channel. Kasi parang ano, gusto ko ma-experience hindi lang maging isang anong tawag niyan, vlogger-vloggeran. Talagang mahirap sabihin. Sariling ano mo lang, sariling discard. Mahirap po talaga pag walang tumutulong sa iyo. Wala kang ano. Papakatampi na. Mahirap po talaga yung wala kang anong tawag. Wala kang yung suporta lang. Yung suporta ba? Galing sa asawa mo, sa anak mo. Wala. Dahil wala diskarte. Dahil desisyon lang. Mas maigi pa nga yung halimbawa, mas maigi pa nga yung ibang tao sinabihan na pre, nagawa ko dyan, sige pre, pagpatuloy mo lang, darating ang araw na kapakinabangan mo ng iyong channel, magkaroon ka ng mas pa yung ibang tao baka mas makakarinig ka pa na kaysa doon sa pamilya mo, sa asawa mo, sa mga anak mo. Sa pamilya ko wala akong narinig na sige tol, sige kaya mo yan, para nawawalan ka naman nawawalan ka gana pag ginagawa mo yung isang bagay na parang sasabihin sa'yo na parang walang saysay yung ginagawa mo. Mahirap. So, kailangan bigyan lang shoutout po 8 million in daw, bigyan lang shoutout po ikaroon kayo yun naman. Totoo naman talaga yun. Totoo po talaga yun.
Isa na makuha mo pa yung suporta mo sa ibang tao. Isa, bali, nandito na po kami sa Kapalit, Pampanga. 9 million in the house, bigyan lang shoutout. Hirap ko dito. Tulad na yun, nagmamaning ako. Diba? Kasi yung pagmamaniw talagang ang akala ng iba ay madali. Mas lalo na sa katulad namin mga truck driver. Hindi lang nila alam na kaya mahirap. Nakasalalay na sa'yo na kasi lahat ng bagay lahat ng galaw mo sa kailangan talaga pulido na lahat ng bagay kailangan ka ay tip tawag yan maliksi ba o tawag yan ano yung tawag yan bali mga idol mga ano na ako nag-drive mga siguro mga 2 dekada na yan 2 dekada na sa 20 years na yata ako nag-drive simulat sa kung na nagmamaniw talaga ako ang inahawa ko talaga sa nagmaniw lang ako ng umpisa maliit L ako isang linggo sumampan ako sa malaki hanggang ngayon dito pa rin sa truck pero po alam ko po natin sakyan naman alam ko po natin kanil pag yung man yan ng mga kotse kabisan magmatik man yan 7 in the house, legal ay share out po. At patapsak po ng aking live, tapsak po sa patsak. Maraming salamat po sa inyo mga guys. Mga idol, maraming salamat. Nandito po tayo sa Bukawi po ng mega lang shout po sa mga Bicolana dyan. Aray na hapon po tayo sa inyo topic. Naman na yung mga manoy. Pero kung halimbawa po ako may katuwang po ako sa tali so ay wala minsan nga sinasabi ko na anong tawag i-activate ko na yung channel ko i-receive ko na kasi parang nadudog na yung bago pero iniisip ko sabi ko tiyagaan na lang dating araw ano yung yawa Diyos karoon tayo ng survey kasi po dito sa pagdadrive ko tuloy-tuloy po biyahe ko nakasama po ang kita problema lang po sa pagdadrive talagang buong katawan mo talagang masakit mata, lahat po yan wala kang pahinga mararamdaman kung masakit ang katawan alam po yan ang mga lahat ng truck driver. Sana po yung nagbibigay ko ng probinsya, yung malayuan.
Yan talaga. Tago sa tulad ngayon, talagang antok ako kasi tulog ko ano, 3 oras na yata. Wala. Pero po sa inyo lahat, bigat-bigat siya. Iba na yan ah. Ano ba yun? Baliktad na yung ano din. Jacket. Yari. Nangyari. 4 million in the house. Bigaloy siya raw. Salamat po mga guys, mga idol sa pagdahil sa akin live. Pag sinip sa akin live, maraming salamat sa inyo na. Maraming salamat. Pasensya na po kayo. Dahil na lang sa live. Ayan, meron. Katuloy na yan. Ganyan ang buhay ng pwede. Ganyan ang buhay ng may natin. Ako ngayon ang sinilay. Siya tuloy ako. Diba? Gigising yan kapag galiba. Gigising yan kapag tumigil. Tabi pamaninyo pinakausap ko sa sarili kapag hilaan ko mahirap pag ano pag halimbawa inaanto kayo para pipilitin mo sarili mo ang feeling mo yung diwa mo talagang ano feeling mo kaya pa pero yung ano mo isip mo talagang babagsak ng katawan kaya ginagawa ko kapag ako po ay naantok kapag hindi na kaya pitigil ako naikip ko kahit 10 minutes o 20 minutes kasi kaya grip ka ng konti mababawasan nila ano ko nag-inom ko ng mga drinks hindi rin ako nakatanggal lalo ako inaan hindi kaya kahit magkape ako kahit ano hindi naman natatanggal malala mo nandito po tayo sa bayan ng Olive Pampanga market Apalit Pampanga dito tayo dadaan tapos papasok tayo ng Pulinan Express tapos labas tayo ng Bukawi Bulacan hello mga guys, bigay-bigay shoutout, magandang po sa inyo lahat. Ayan, sana po ay nasa mabuti ko kayong kalagayan.
Lagi po kayo mag-client ng ginagawa. Araw-araw, tayo bakal. Kaya kasama. Yan, bigyan-bigyan lang shoutout po sa lahat po na isika sa inyo. At sa lahat po sa mga OFW, bigyan-bigyan lang shoutout kay Team Vlogger. Ito pala, Vinsta. Yan ano ko hindi ko nakapunta dahil limutan ko na yun ay iba ka nabili ako nung web sabi ko talaga enjoy ko yung pag-uwi pero nakapag-upload din ako kahit naman enjoy ko yung pag-uwi sayawan sayaw ng linggo naranasan ko magsayaw ng ilang taon, ilang alas di kaya, isang dekada. Kalapasa tayo ng kapal. Bigyan rin shoutout mga tangga, mga idol. Hello, hello. Salamat po sa nagtamsal. Maraming salamat. Pagkakain kayo na. Pero yung kailan dito. Sarap na po. Diyan po sa diyan. Siguro babalik ko na po. Enjoy niya siguro ano tawag nito enjoy na may bitin na bitin bala ko pa nga sana pumunta ng Naga kasi hindi pa ako Naga kasi yung Naga medyo malay-layo ko sa kasi nasaan lang kayo buwan nasa ano kami Lupi Camarines kasi Lupi Camarines sa Kanday galigid po yan galigid kaya ang mga kalingap ay magkatabi lang kami ng bahay magkatabi lang sabi ko nga sa kanila sana mapunta nila yung magulang ko kasi yung mga magulang ko talaga tali na hindi na talaga nakakalakad kasi yung papa namin talaga malapot ng mata talaga si papa nakakapagkilos naman nakakapagtrabaho na kahit pa paano talaga malapot ng mata si mama naman talaga totally nakahiga na lang pinubuhat na lang siya kapag paliguan madumi kain kasi yung katawan niya na malaki yung chan kaya yan bigyan lang siya tungko sa kayong sa kapatid ka pala sa iyo, yan, bigyan siya sa iyo kasi nag-fly, ang kapatid sa airport kagabi, nagkaroon ng nagkaroon ng error yung aeroplano, kaya bumalik na air, nasa hotel daw sila yung nakaalis sila. Kasi kapatid ko yung job, babae. Single mother kasi yun, wala ka napilitan mo ka po. $1 million pera siya raw. Kaya makatubigan niya. Dito sa Mali. Tapos sa Dago. Ano nangyari? Siraan. Then, vlog.
Abogado pa mga baka. Paano? Mas mabigat dito. Kaya dadapa yan. Ito yung mga ginagawa dito ng ano yan, ng skyway. Arte. Tapos na nalak. Mga bayan. Wala may dito. Hindi lang. Bigyan na shoutout po sa inyo natin. Ay, titignan ko na lang pagdating na po bakit ito na lang. Hello guys, bigyan na shoutout. Malapit na tayo sa Pulelan. Bulacan. Pulelan naman. Yung kagabi. Bulacan pala yun. Tinigilan natin sa gabi. Ano lang mga guys? Pinasya na. Talagang hinahatak na tayo naman. Tala. Dito na tayo sa masarap yata maligo dyan. Resort. Resort dyan. Ada resort. Siguro, ang dami naliligo siya. Ada rin. Sana all balikan. Dami na. Dami naliligo. Ay, sis. Inaantok po tayo. Kailangan natin makarating sa property kasi hindi tayo makarating ng alas 4. May traffic. Ano yan? Salamat po sa inyo mga guys sa pagsilip sa ating live. Kailan shoutout po sa inyo. Kay Manoy Amoyong, bigyan na shoutout sa natabi Manoy. Kay Kapitana, bigyan na shoutout. Sa lahat-lahat po. Shoutout po sa inyo. Ay ma'am. Sabi mga katakan. Sama ng tingin ni. Hello
bigla na lang na napasok sa ano yan, kanan. Ay, minsan hindi mo mapapansin nandito na sa harapan. Sa truck kasi limitado lang yung talagang tingin ng ano ng galaw ng ano ng driver. Kaya gulong po ng truck ko ay hindi na. Mainit na. Pero ano na siya. Hindi na pa. Alis ako sa alam ko, regulation. Bigyan na siya out po. Basta, mabuhay na. Saan? Malalim. Patay tayo. Malalim po kalsada pa. Nakaliwa na tayo dito. Ano po kaya yan? Talaga. Hinahatak na. Yan kakaliwa tayo mga idol na sakay. Bali papasok tayo na index. May index tayo. Maraming kipabilis tayo. Kasi dyan sa service road. Tagal-tagal din dyan kasi masakit. Ayan, may map doon. Map din ang tiyang. Kumain naman ako. Kasi yung kaya namin sa pieces. Kumagaan tanghalian na yun. Ayan guys, patapos mo ng aking live. Maraming salamat po kayo guys. Pagsilip sa aking live at mabuhay kayo mga guys mga idol. Sana dito tayo sa may pagkulidan kaya mga pusti ng peral ko kaya pinabiyaya na ano yan probinsya hindi mo ka na pwede na probinsya, pwede na magawa niya. Ay, di hinihigip yung na natin. Hindi mo natin na. Tuloy. Pumasok siya sa tuloy-tuloy siyang pumasok. Hindi siya nagtingin kung may parating. Mahirap pag mga ibang driver talaga marami hindi lang talaga ang mga driver marami mga kaputi kulang sa kalaman mga nagsiseminar naman yan pag
galing sila sa looban, papasok sila sa nasa loob. Ang bilis niya. Sabay kakanan o kakaliwa. Hindi nila naisip. Kung halimbawa may mabilis. O, di wala. Karamuho na sila. Pasaway. Ay, sarap ng mais. Oh. Grabe ng mais. Diba? Miguel ay shout out. Wala. Bakit wala ko? Miguel ay shout out. Ah. Ano nangyari sa ating dalawa? Nangyari. Nangyari sa atin. Hindi ako ano yan. Pagdamit. Alas 6. Hindi ko makapag-jacket. Yan, nandito na tayo sa Pulilan. Yung malalim yung bayan ng Pulilan. Pero sakop na ito. Ano na, mga alas 6 na. Yan. Dito sa tabi sa kalsada. Pinagpipilid ng palay. Lagi iniigit ang mata natin. Iniigit na.
Tabi muna tayo. Tabi muna tayo kasi hindi na dito. Kaya tabi muna tayo. Ay, yan pinanti ko. Oh. Diba? Ito nga ano natin kung bakit hindi siya nakakapag rin. Hindi ko maano kung paano ganun tawag ito gamit paano ba ano nangyari ito tama ba to ayun tama kaya to tama kaya ito nga guys ang pag ano ko pag jacket parang mayroon akong naano parang mayroon akong ano yan ito kaya tama pa guys pa naman pa kung tama to jacket ko kasi mali na yung ano ko hello magilang shout out kasi pag ganito ito may jacket ibig sabihin naka-jacket kasi ano siya
ito, nangyari ito. Siguro tama naman itong tuhan. Bigyan ng shoutout. Hello, mga idol. Igano ko lang po yung ano yan. Inano ko lang po yung pag-jogging. Kasi ano dito, meron na po yatang na ano yun. Hello guys, bigla siya raw. Siya na po kayo sa video ni Das, kira siya na. Tatapos ko ng aking live mga idol, guys. Wala ka na. Sabi. Maraming salamat mga guys, mga idol sa pagsilip ng aking live. Maraming salamat sa lahat. Thank you. Para yung pagla-live nakalimutan ko na. Ilan linggo lang hindi ko nakapag bisita sa aking channel eh. Hindi ko na alam. Meron akong na-hiking. Eh marami itong mga paggawa ng mga beads. Pagkain sa manok. Mainit kasi delikado sa ay, ayun po mga guys, maraming salamat po dito na live kasi ano siya, nawawala ng data, hindi po pala nakapag. Maraming salamat sa inyo mga guys, thank you. Yan ako ngayon. Bye po, maraming salamat po. Dito po lang aking live. Nawawala ng data, hindi pala ako nakapag sa okay natin. Maraming salamat po. Ang ganito lang. Bye-bye. I love you.